Hello, Country Boy Magic. Mega love shout out. Mami Ling. Hello, Ate Ima from Mami Ling. Mega love shout out, Mami Ling. Salamat sa pagdalaw kay Ate Ima. Cook with Gloria. Mega love shout out. Cook with Gloria. Watching your video. Dilipsit Vlogs. Mega love shout out. Nem. Kagawad. Kagawad City Hall. Ay po. City Hall naman ang sinasabi ko. Kagawad TV official. Mega love shout out. Salamat sa patamsak. Salamat sa paharang, kagawad. Nur, gandang gabi. Nur in Omar, gandang gabi. Ayan, tama yung ano, naglalakad-lakad ka. Yung pinuntahan mo, mga kaibigan ko yun. Nag-aayuda, di ba? Mm. Sal, tamsak dan. Thank you, Sal. Baby Jean TV. Mega love shout out. Salamat sa paharang kay Ate Ima. Please reveal po, madam. Nood lang ako, Ate Ima, sa live. Oo, kasi ano, wag kang, pag dinikitan ka nila, lalo't marami yung dinikit nila, wag kang ano pa, magpahinga ka kasi malalagas yun. Lalagasin ka. Magpahingain mo yung channel mo.
Kagawad, wait lang, okay? Wait lang. Ano na, natapos na ba? Tapos na. Korea, finish. I-ano natin si ano, si Dilipsit. Mamaya busy na si Ate Ima. Dilipsit your channel. Hindi kita.
Kagawad TV, opisyal. Hindi pa dikit yung ano. Mamaya ko na lang idikit. Nur, kaya pala optimo ngayon. Hmm? Tinamad ako lumabas, ang init. Chi, harang. Salamat sa paharang. Bolit Pina, mega love shout out po. Bolit Pina, wait lang saglit ah. Sunod, sunod ka dyan. Mas maganda, Nur, yung ano, habaan mo yung video mo para ma-play. Kasi yung sub, madali lang yun. Carding, Timagiba, mega love shout out. Dan tamsak po. Bolit Pina, wait lang ah, saglit lang. Anong sabay? Sunod ka dyan.
Bolipina, dollar. Country boy. Chi, Kuya Aw, tamsak ko ninang. Salamat sa patamsak. Uncle Sam, Tris Cantos. Salamat sa paharang, Tris Cantos. Bawal ba? Hindi ko alam kasi ano yan play. Dosto, salamat. Guys, connect to each other. May bisita na naman kami dito. Magagawa ko ng chai.
Guys, connected sa other. Ano na, carding. Ay, carding na. Wee! Baka nga bawal, no? Guys, watch ko na lang. Carding. Watch ako. Huwag na lang ipakitang lahat kasi baka bawal daw. Ewan ko, hindi ko rin alam. Ang lit ng ano. May tumatawa na. Dos, salamat. Risa Perwira. Sige, OTW, mga kapinyo. Sabi ni Winsel. Paggatas ka, no? Nori. Riskanto, wala ka sa trumpo. Sabi ni Kim. Oh, maggatas ka daw para ano. Sige lang, Nur. Kagawad. Video mo. Watching. Binto daw. Thumbs up with watching. Mag-iwan na lang ako ng bakas. Carding, tapos na ako sa'yo. Alit lang yung ano mo. Guys, connected sa other. Bukak. Eileen, South in America. Mega love shoutout Ate Ima.
Mega love shoutout, Eileen. Salamat. Carding, tapos na ikaw. Asan na yung iba? Uncle Sam. Thumbs up ako sa'yo. Dating tikit na. Kuya Aw. Guys, kunik kayo sa nakapin. Magbalikan. Harang natin na. Magbalikan po. Hindi naman siguro bawal. Oo, sis Winsel para masarap. Ayan si Pugal. Need daw yung gatas. Bye na sis Pinay. From Chi. Risa mega love shout out from Tres Cantos. Cian Bukal Vlog. Hello from Risa Pervera. Bye-bye mga kapatid. Sige lang, Chi. Kapatid. Pingi gatas muning. Iluloko nyo si Win sila. Risa, hi. From Chi. Night sis. Sweet dream. From Winsel. Magawa muna ako ng chai. Hi sis RB. Mega love shout out. Salamat sa pagbisita kay Ate Iman. Winsel Pieces.
Hello, from Marisa Pereira. Salamat sa pakaway-kaway, Sis RB. Magawa muna ako ng chai para sa bisita. RB Wanderlust. Hello, Sis from Marisa Pereira. Magawa muna ako ng chai saglit. Ma'am Butangira. Ma'am RB, hello po from Butangira. Migalab shout out, Ma'am Butangira. Tris Cantus, migalab shout out, my friend from Risa Pereira. Pugak TV, migalab shout out from friend at from Risa Pereira. Guys, Uncle Sam tayo. Tapos si Kuya Ao. Maglablaban. Maglaban-laban.
Maliit lang yung ano, video mo, Uncle Sam, tapos na. Kayo kuyaw tayo. Tara, let's vlog, ads. Salamat, hindi ako masyado makaabot sa'yo. Live na wala ang net ko. Sabi ni Tris Cantos. Mr. Cupido, hi. From Winsel. Mr. Cupido, hello. From Risa Wepera. Hello, Kabsat. Mamira, Mami rin, Bo, Cooking. Mega love shout out. Ayan, hindi ko naman maipin. Ay wait lang.
Salamat, Chris Canto, sa dikit kay Kuya Aw. Winsel Dan from Kuya Aw. Tatay, ba tatay? Tatay Jack. Tris Dan po from Kuya Aw. Salamat sa pag-connect-connect nyo. Connect to each other. Tatay Jack, Fritz. Hello po from Winsel. Salamat Tatay Bano, Tatay Jack. Jack, Jack, Jack. Kamsa, salamat sa pagkakaway. Miss Canto, Dus. Dan sa sinigang na isda, kabsat lote, from Dus.
love shout out. Charlita. Iniwan ko kayo kasi nagawa ko ng ano dyan sa parang. Oh, may namamas po ng mga bata, Berna. Charlita, salamat. Kabsa, Ugak, Tamsak Harang, salamat. Future X, Mega love shout out, salamat sa pagkaway-kaway.
Ginaling Taripe, Likap. Tambay lang ito, host. Likap TV. Salamat. Big thank you po. Idol Likap ng Buga. Mega love shoutout everyone. Ang Ginaling Taripe. Idol Likap from Captain America. Maraming salamat. Ginaling Taripe. Lipat ko sa ano, lipat ko sa charger. Lipat ko sa charger. Charger. Kasi nalubat na ako. Gulo lang bata. Tambay hanggang magkabuhok. Kuya Ang, salamat sa pagtambay. Tulog ka na, Kuya Ang.
Wala pa. Sabi ko wala pang bisita. Mamaya pa siguro. Nandoon na lahat yung ano. Nagawa na ako ng chai. Gawa sa ano. Nilagay ko na doon. Kasi mga baso. Kumuha ko ng tip doon. Sa mga tips nila. Ah, ito na lang ang dinner. Ha? Tip? Kain ka ng tip? Alin? Saan? Mag-ihaw ka? Yun na lang oh. Yun na lang isang. Captain America. Oh, nag-aantay kami ng bisita. Hindi ako nakapunta diyan sa ano sa premier. Wala ako. May pinuntahan eh. Ano ba ang tip yun? Tip. Hindi ko napantayan yan kanina. Wala kami. Oo. Naka-charge yung cellphone ko kaya hindi ako nakapunta doon. Ay, Winchell, hindi ka pa tulog. Nanghahanap ka siguro ng inaasar mo. Winchell, nanghahanap ka ng inaasar mo na naman dyan.
rin nila. Sarap ng isda. Kinamatis na. Ang nandyan yung tambay na lang. Yung nakatambay. Kaya huwag ka na makatambay na ba? Update. Update kasi laglag na lahat yung revenue ko. At saka, ano, views, watch hour. Nalaglag na sila. Kabsat, ipainawam na ba at baka nagsawam ka. Ayos labat si Atsin. Man update labat. Trees, cantos, windsail.
bumalik. Kumakain tayo ng tinapay. Oh, what about Eve? Sis Eva, saan ka galing? Ba't di ka patulog? Naglakwat siya ka, no? Ano ba naman? Walang ilaw, madilim. Madilim ang ilaw. Salamat sa paharang, Sis Eva.
ginagawa sa sasakyan sinisira. Ah. Wala kasi ano, no way, no way master. Hi everyone from Norway.
Uy, mega love shout out from Tristan. Wala bang harang? Wala akong nakitang harang. Leah Mix. Hi sis. Salamat sa pakaway-kaway. Salamat sa thumbs up sis. Leah. Kabsat, salamat. Galing niyang magawa ng sasakyan. Oh, ayun si Boss. Si Boss ba yun? Oh, nakakondora. Gandahan niyo daw ang gawa. Oh. Salamat sa ad. Sis Leah.
ilaw dito sa amin. Ito lang ang ano namin. Malit lang ang sinindihan namin. Nandito ako sa sulok kasi naka-charge ako. Naka-charge. Isliya, mag-ano ka ng link mo? I-play natin. Habang ako'y naghihintay ng mga bisita. Paparating na mamaya. May mga bisita na naman ng ama ko. Huwag yung short Ayan, tapos na si Tristan ko. Grabe. Hi, I see. Kagutan. May galag siya.
magmukbang si Aileen. I see Dan to shoot bakas that indicate from Tristan to Leah Dan to shot from Tristan to maya-maya mag-iin na rin para makapagpahinga na kayo. Yung mobile natin para makapagpahinga na. Sabsat, maraming salamat. Tris Santos, Sir Lipat, ayan. Mag-in na rin ako. Ayan ngayon ang konti. Ano na ba? Bahala na sila doon magrambulan. Nandun na yung mga tiyan nila. Bahala.
na sila, Dulce. Ano naman ang nangyari? Magtitinda naman yun. Guys, pahinga na. Sabsat. Pahinga na. Love you. Mag-iing na ako. Captain. Captain. Chris. Santos. Salamat. Icy. Salamat. Lia. Salamat. Mag-iing na tayo. Ipli na lang kita, Lia.